Hello guys, good morning. Ito na naman tayong vlog, travel vlog ulit. Ulit tayo sa pagta-travel vlog. So, ito, nakikita nyo itong motor. Yan, sineset up ko na kasi pupunta kami ngayon ng Dinadjawan. Mag-overnight kami. So, bali nakabook na kami kahapon doon sa Paradise Beach Resort kay Nico Orbia. Ito na yung lalagyan ko ng chinelas, toothbrush, sabon, halo-halo na dyan. Dito ko lalagay yung pinatigas kong soft drinks para may malamig kaming inumin pagdating namin sa Dinadjawan. And yet, eto nga yung mga unan, dalawang kumot. Ito yung tent gagamitin namin doon kasi pupunta kami sa sa beach syempre. Dito naman yung drone, so medyo maluwang-luwang. Ito kasi yung pinakaayaw ko dito sa drone kasi luma na to, old na to. Palitan na lang to ng ng iba pag may pera. Dito ko rin siguro ilalagay yung mga iba damit ko para maipit tong drone para hindi siya basta aalog-alog. Yan, mga towel, shorts, mga pantulog. Ayan. Bali hindi ko nadadalhin yung kusina gaya noon na nagdadala ko ng butane. Dito ko kinakarga, mga plato, chopping board and etc. Kasi meron daw mga gamit doon. Manggagaling kay Aljo Damian. Ayan, thank you Aljo. Sabi kasi nila noon, pagpapasok ka ng Dinadjawan is box card na lang yung kailangan, pero hindi pala. Kailangan pa rin yung S-Pass, vaccination card at saka booking. Kasi wala pa daw silang update mula sa governor nila. Good morning guys! Ayan, welcome dito sa Dinadjawan. At eto na nga, dumating kami kagabi dito. Hindi ako nakapag-vlog kasi gabi na, madilim, walang ganong ilaw dito. Tsaka yung ilaw nila ay hindi ganon malakas. Buti na lang nagdala ako ng video lights. Pero libre naman to, private resort to. Ginawa mo ng private resort to kasi hindi daw sila nakapag-renew ng papers nitong resort na ito. So pansamantala, private siya. Then dito kami dinala ni Aljo Damian. Ayan, bali sila yata ang caretaker dito. And maganda rin naman tong natuluyan namin. May dalawang bed pang tatluhan. So bali 6 ang pwede dyan sa loob. Tsaka nagbigay sila ng free na extra na foam. Ay nagpahiram sila. Ayan, and may aircon sa loob, malamig, malinis yung banyo. Tignan natin yung banyo kung gaano kalinis. Jaran. So yan, medyo madilim guys. Ayan, so may aircon. Then ito yung CR. Malinis siya, may tubig, walang shower. And ayan, nagkalat pa. Ayan, nagulo-gulo. Ito yung isang free na foam. Bali yan. Dito ako natulog. Dalawa kami ni Paul. And itong dalawa nilabas. Yung 4 kasi nag-tent sila. Doon sila nag-tent kagabi. So buti pa sila nakapag-tent. Kala ko walang magte-tent. And ang nagustuhan ko dito is eto. Maganda tong puno. Ayan o. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Nakalimutan ko na yung sinabi. Bulalaw. Basta parang may ganun, parang may B. And dito nag-inuman kagabi. Nakaubos lang ng 2 bote, isang malaki at saka isang maliit. And syempre, diyan kami nag-bonfire dito. Yan. Eto, dito kami nag-bonfire. So bali, ito na lang yung mga ginamit namin. Hindi na namin nilagay doon kasi bawal daw. Baka magalit yung taga-DNR. So bali, parang nagsunog na lang kami ng mga kalat dito. Pero ganun pa rin. Pero konti lang naman, hindi naman madami. Parang sabay nag-ihaw kami ng isda dyan, yellowfin. So eto, kaya hindi na daw nila ni-renew. Maganda pa nga sana to eh. Meron silang pavilion doon. Ayan. Pero doon kami naka-room, naka-cottage. Eto yung, ano tawag to? CR nila dito. Punong-puno ng bato. Kaya nagtataka ako, buti may mga bato rito ako. Saan sila nakakuha ng maraming bato? Yung pala dito, puro bato doon. So kumbaga sana etong place na to is not good for spot for swimming kasi mabato siya. Baka mamaya magkamali ka ng paliligo doon. May tulak ka ng alon. Ayan, papasubsob ka dyan sa may mga batuhan. Ayan, magkabukol-bukol ka siguro. And punta tayo dito. Kagabi, bali doon namin iniwan yung motor. Gusto ko malapit sa akin yung motor kasi ayun na yung motor.
Kasi gusto ko accessible. Yung madali lang makakuha ng mga gamit ko sa may motor. Doon ko kasi nilagay yung mga alam nyo naman, NMAX pang travel. Bali, loaded na nga Loaded ang itsura nung NMAX na yan kahapon. Kasi ang daming karga. Kita nyo naman, gaya kanina, yung pinakita ko. And ang isa pang nagugustuhan ko ito. Ang ganda Gusto ko talaga itong sarap maglagay ng duyan. Ayan. Then meron pa siyang arc dito. Ayan. Ayan, kasya ako. 6 feet tall. Ayan. Okay. Ayan, malaking puno din. Maganda nga napakalaki tong punong to. Ang sarap magsabit-sabit ng duyan sana dyan. O maglagay ng tree house pero bawal yata. Ang pan din dito, ang buhangin ay ganito rin. White sand na may mga halong gray-gray. Pero di ko alam yung gray-gray siguro na yan na yung mga parang mga uling-uling siguro. Nung nagsunog-sunog sila dito na ihalo-halo na. Meron pang hindi ko nakikita doon. Ito yung kitchen. Yan yung lutuan, kahoy. Dito naman yung hugasan ng mga plato o mga ulam. And dito, sayang ang ganda-ganda pa naman itong mga gamit dito. Di ba napakaganda? Napakaganda talaga siya dito. Yan, may puno din dito. At ito lang siguro yung CR na medyo okay. Siyempre, may ihawan din sila dito. Ayan Ito ang kubo na to, pero maganda siya. Wala siyang CR. Pang siguro yan, mga 3 tao, 4 na tao. Pero yan talaga, pang 6 na tao o pwede na rin siguro 9. Marami kasing mga buko dito. Kumuha sila ng mga buko, ayan. Ayan Diyan pa yung mga tent na nakakalat. Dito rin kami nag-breakfast kanina. Tingnan nyo, yung ginawa ng bagyo nun. Kaya hindi pa ni-renovate. Sabi nga nila, parang kasi pag ipapagawa ulit, asahan mo daw na sa 1 taon, may malakas na bagyo pa rin na darating para manira. Siguro. Parang ganun pagkakasabi. Hulaan nyo to. Hulaan nyo yan. Yan, butas. Bali sabi nila, pag may ganito daw yung punong kahoy, babae siya. Yan. Kasi may siya. Yan, babae siya. Joke. And puntahan natin din doon puntahan natin dito sa may beach. Ayan, yung mga ibang kasama ko kasi nagpunta sila sa Baul Beach. Hindi na ako sumama kasi Baul Beach Hindi na ako sumama sa Baul Falls kasi pumunta na ako doon, kasama ko doon si Atot. At eto na nga yung sinasabi ko na dito sa may seashore, puro bato. Ayan, tignan nyo guys. Puro bato siya. Kagabi, nung pumunta kami dito, hanggang dito yung tubig. And medyo nag-low tide siya. At ganun pa rin, masungit pa rin yung alon. Ayun hindi ka pwedeng mag-swimming dyan sa banda dyan. Kasi pag naitulak ka, yan, mauntog ka sa may mga bato-bato. And balik tayo doon. Ayan. Check, papalipad tayo ng drone.
Ito lang may vlog ko, wala namang ganong ano. Siyempre bago sa akin itong lugar na to, itong pinuntahan namin na cottage. Vlog ko na rin. Itong rooms may sarili siyang ano, wala ng tubig. Tangke, ayun nasa taas. And yet, mainit na. So yun guys, yun lang po. Maraming salamat sa panunood. And next time uli, eto. Ano meron dito sa loob? So ayun na nga guys, maraming salamat sa mga nanood ng simpleng vlog na to. Abangan nyo pa yung mga susunod ko pang video. Ang tagal ko kasing mag-upload, sa totoo lang, promise. Kasi sa CP na lang ako nag-e-edit. Sira kasi yung laptop. Ayan. Sira yung LED. At teka, may nakita ako. Ano to? Ano to? May bunga oh. Parang nyog. Ano kayang laman ito kung babalatan ko? Sa loob niya. Parang buko rin kaya? O whatever. So guys, hanggang dyan na lang. Bye-bye!